Hello mga Yinyans. Ngayon yan, papakita ko lang sa inyo yung dito sa may sensor ng Motorstar 150 Fi, yung yung nilagay dito para pag nagugas kayo, hindi siya mababasa, hindi siya madaling masira yung niya, yung sensor. Salamin, papakita ko lang. Ito siya mga Yinyans, yung nilagay dito, yung dito may glue stick dito. Ayan, para pag nag-car wash kayo o nag-motor wash kayo, pag naglinis kayo, hindi siya magbasa ng tubig kasi meron dito mga Yinyans na glue stick na nalagay dito. Ito yung parang sensor na Motorstar. So, ito yung Motorstar 150 Fi. Ayan. Ayan, so kayo may-ari ng Motorstar nung kanina na binlog ko yung sensor niya, siya may idea nilagyan ng glue stick. Okay, sato siya brother. Okay, saan lugar bro? Tagana ko, dito lang Caloocan. Caloocan lang, okay. Pagkala lang bro, bro? RB is na to. Yun yung niya, Motorstar yung motor niya. Motorstar 150 Fi. Okay, guys, bye-bye. Salamat sa panood. God bless you, mga power. Keep sa sabuting kalagayan. Bye-bye mga Yinyans.